pala niya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito tayo sa Marketplace dito sa City Center, Tabun, Pandan Road. Nasa tapat siya mismo ng FG Nepomuceno High School. Ito nga guys, no, i-cover natin ito nga Scrambled Cafe by Victoria's Best. Check natin guys kung ano ba yung itsura nung alfresco dining nila. So yan, makikita nyo guys, no, yung mga container, yung mga gamit nila dito. And then yan, may 4 na lamesa dito sa pinakaharapan. Napakaganda ng ambience guys. So may chain light sila. And then kabala nung nag-dining kayo dito sa Scrambled Cafe, so habang ine-enjoy nyo yung ice scramble nyo, pwede nyo siyang partneran ng mga quick bites nila. So ito yung available sa mga quick bites nila guys, itong cheesy fries, tusok-tusok platter, classic corn dog, mosa dog, and then syempre yung fry corn dog nila. So yun o, kabala, hindi na natin patatagalin. So papakilala ko na sa inyo guys yung mga nabanggit kong mga ice scramble flavors ng Scrambled sa cafe. Dito yan sa Angeles City, Pampagas. May 3 silang sizes. Ito yung tall, biggie, tapos yung bucket guys. So 16 ounce yung pinakamaliit nila. 22 ounce naman. Ito siya yung next size nila. And then yung bucket guys, ito siya. Napakalaki. So 1 liter yung pinaka size niya. So yung mga flavors na pinrepare sa atin ng Scrambled Cafe guys. So ito yung mango cheesecake. And then yung salted caramel flan. And then yung Oreo cheesecake guys. And then syempre ube cheesecake. So ito yung mga best seller nila. Ito naman yung mga nasa menu ng Scrambled sa cafe. So naman guys, yung sa isang size nila yung biggie. So milky overload. And then sa dalawang bucket na pinrefer nila, ito yung Choco Loco. And then syempre yung 90s classic ng Scrambled. Meron silang available na quick bite. So ito yung cheesy french fries nila, classic corn dog, so mosa dog, and then syempre yung french fry corn dog nila. So una natin titikman guys itong mango cheesecake nila. Kung makikita nyo guys, so may cream cheesecake yan sa nakapalibot, and then syempre meron siyang mango sa pinakataas, may sprinkles, and then syempre meron mga marshmallow. Isa ito sa mga best seller ng Scrambled Cafe. Oh. Sobrang sarap kabalin. So yung mga scramble natin dati, so naalala ko mga elementary ako guys, no, sa daan makikita mo may nagtitinda na scramble, pero wala pang ganito, di pa sila nilagyan ng twist. So ito guys, may mga twist na. So ito yung tinikman natin, pinaka aftertaste niya syempre andun yung lasa ng pagkabatang 90s natin. And then syempre masim-masim kasi yung pinaka flavor niya is mango cheesecake. Ang sarap. Salted caramel flan. So ayan guys, makikita may leche flan. So same lang din naman. So pinagkaiba niya lang, may salted caramel and then syempre yung leche flan sa pinakataas. Kung mailig kayo sa medyo sweet na flavor, so perfect na perfect sa inyo guys itong salted caramel flan nila. Napakasarap guys. Ito naman yung ube cheesecake nila. So ayan guys, may cheesecake sa gilid, and then syempre may Oreo sa pinakataas. Sa mga Oreo lover dyan, orderin nyo na to guys, Oreo cheesecake. Napakasarap po. Isa rin to sa mga best seller ng Scrambled Cafe guys. So next, itong ube cheesecake nila. So yan, actually guys, no overload. So layer by layer, meron siyang scramble, meron siyang skim milk, tapos yung other flavors nila. So sa pinakataas guys, may crinkles, yan, meron silang stiko, merong syrup, tapos yung mismong marshmallow. The best.
ito yung biggie size nila. So 22 ounce. Oh, so ito ho. Kaya tinawag siyang milky overload. Makikita nyo sa pinakataas niya guys. Ang dami niyang skim milk. So nung bata pa ako, natatanda ko guys. So syempre si Mano ang habang bibili ka ng scramble, sasabihin mo sa kanya, kuya, padagdag naman ng gatas. So ito yun. Milky overload guys, the best. Kung ayaw mo mabitin sa skim milk, perfect sa ito. Ito naman yung pinaka choco loco nila. So ito, kung choco lover kayo, siguradong perfect na perfect sa inyo itong choco loco. Tikman muna natin itong ayan. Ayan yung mismong may marshmallow, may syrup, tapos yung sticko. Yun kabalen, ito na yung hinihintay natin, yung 90s classic. So ito yung favorite nating scramble. So ito yung pinaka-classic nila. So sa lahat ng batang 90s guys, try nyo na itong scrambled cafe dito sa Angeles City, Pampanga. So ayan, loaded guys, no? So pinaka-size pala dito is yung bucket nila or yung 1 liter. So same lang din siya ng Choco Loco. Tikman na natin. Oh, napakarami ding skim milk sa taas. Ayan. Ang sarap kabalen, no? Bumalik ako sa elementary days ko. Sabi nga na Scrambled Cafe sa #joyful and nostalgic. Alam mo guys, kapag kinakain mo itong mga scramble nila dito sa Scrambled Cafe guys, nakaka good vibes naman talaga yung feeling, no? So bumalik sa akin yung pagkabata ko nung 90s. Sa prices naman, murang-mura. So itong apat na sizes natin to. So ito yung 16 ounce nila or yung tall size nila guys. So 65 pesos guys itong ganitong kalaki. Murang-mura lang, makakatikim na kayo ng masarap na ice scramble na may kasamang twist. So and then different flavor. So ito naman 80 pesos guys itong ganitong size ng Milky Overload. So dito sa classic 90s guys 100, and then sa Choco Loco is 110. Tikman naman natin yung mga quick bites nila. So ito yung cheesy french fries, yun. Kitang-kita mo naman, napaka-cheesy niya guys. And then syempre yung classic corn dog. Kapag nag-order kayo ng mga scramble nila, so perfect na perfect kabalin na samahan nyo ng mga quick bites nila. So ito yung corn dog nila. And then guys, yung pinaka-place, so alfresco dining, napaka-chill, nasa ilalim ka ng mga chain lights nila, nakaka-good vibes yung pinaka-place.